Powering on. So guys, there are some tips on how to move on. And personally, moving on is not an easy way. Lahat ay isa ito sa pinakamahirap na gagawin sa isang tao kasi ang pag-move on ay nga ng yung mga darama sa mga pangaraw-araw na gawain. Napakahirap kasi mag-move on kaya here are some steps on how to move on. Foremost is clear off your baggage and accept your feelings and let your anger, your feelings go on. So for example, kapag nagkipagrelasyon ka ng matagal na panahon at napakahirap talaga mag-move on, you should think of other things. You should know that ang lahat ng relasyon ay hindi naman lahat ang successful. So yung ibig sabihin ng baggage ay yung nararamdaman mo, yung lungkot, yung pinaka-sadness na nadarama mo, yung hopeless ka na, yung parang wala ka na talagang pag-asa sa buhay. So, clear your baggage and accept your feelings and let go of your feelings. Kapag meron kang napakasakit na nararamdaman from the past, then try to accept it. Yes, nung second year college ako, naramdaman ko yung feelings na gano'n. Nagkaroon ako ng 1-year relation tapos nakabuntis siya ng isang babae tapos ang sweet pa namin noon. Napakahirap mag-move on. Parang ang luha at saka sipon mo na mimix na para lang ma-express mo. So one of the techniques guys is how to move on is let go of your feelings. Kapag nasasaktan ka, din isisigaw mo, wag mong ikimkim ito dahil nakakasakit ito ng puso. Kapag galit ka sa tao, sabihin mo ito at ipadama mo ito at magiging totoo ka sa iyong feelings. Kapag meron ka pang feelings sa kanya, sabihin mo sa kanya and make a closure of it. Ang second guys is be prayerful. Lahat talaga tayo ay may mga pagsubok na didaraanan. Ang napakalaga ay kailangan na i-acknowledge mo si God. Kasi pag prayerful ka, lahat isa sa buhay mo, lahat dapat na sasabihin mo kay God kung ano ang nasa iyong puso. Kasi prayer is a communication between you and God. So, pagka napakasakit na ang mga karanasan mo sa isang relasyon, kailangan na be prayerful. Ipagdarasal mo lang ang mga taong nakakasakit sa iyo kahit na napakasakit, kahit na tago sa puso yung ginawa niya sa iyo, kailangan na be prayerful. Ang Panginoon talaga ang tanging tao na magkakaintindi sa iyo kasi hindi naman lahat ay kaibigan mo. Hindi naman lahat ay nakikinig sa iyong mga problema. Meron kasing nakikinig pero hindi nila nadarama. So be prayerful is one of the techniques in order to move on. Kasi moving on is not an easy way. Wika nga sa kasabihan na ang sakit ay hindi mo ka malilimutan. Malilimutan mo yung tao pero yung sakit na ipinadarama niya, hindi mo rin malilimutan. And the saying that goes, time may ease the pain, but the scar will always remain. Kahit na napakatagal ng panahon na sinaktan ka ng taong yon, kahit napakatagal ng panahon na nangyari yon sa iyong buhay, pero hindi mo kasi makakalimutan kasi naging part yon ng iyong buhay. At kahit na nakalimutan mo yung happening pero yung sakit, yung hapdi ay hindi mo makakalimutan. So the another way is to go to bed and then be prayerful. Kailangan pagdasal mo ito at magpanalangin kasi yung Panginoon na sana bigyan ka ng peace of mind. Kasi kapag prayerful ka, lahat ng mga nadarama mo, yung mga depressed, yung mga sakit na nadarama mo pang matagalan ay mawawala yan kasi pinamahagi mo ito sa ating poong may kapal. The third one is recognize that he or she is not meant for you.
Kasi pag na-recognize mo na hindi talaga kayo karapat-dapat sa isa't isa, malalamang time may ease the pain and then makakalimutan mo yung tao. Nung naranasan kong ma-in love, napakasarap ma-in love. Nung naranasan kong magiging broken-hearted, napakasakit. Halos pasan mo ang buong daigdig. Kaya nung second year college ako, nung nalaman ko na nakabuntis pala yung ex-boyfriend ko, parang minulugan ako ng napakaraming karayom, napakaraming mga bagyo, isang lindol na dumating sa aking buhay. Napakasakit talaga. Yung luha, grabe. Kasi napakasweet talaga ng ex ko. Tapos, nung nalaman ko na meron pa siyang nabuntisan, tapos yung meron siyang kasalanan na nabuntisan yung ex-girlfriend din niya, yung siguro naging girlfriend siya, boyfriend siya niya noon, nalaman ko noon napakasakit, pero nandun yung mga friends ko nag-advise sa akin na move on kasi hindi naman talaga para kayo sa isa't isa. So palagi kong ipinagdasal sa Panginoon at palagi kong isip na hindi talaga kami dapat sa isa't isa. Kasi kapag hindi ka mag-accept, hindi ka mag-let go at hindi mo isip na hindi talaga kayo para sa isa't isa, napakasakit talaga. Kasi parang binigay mo na lahat, binigay mo yung puso mo, yung trust mo, yung pagmamahal mo, tapos parang close na talaga kayo, tapos malalaman mo lang na meron pa siyang nakabuntis pala siya na ibang babae. Then it is very painful. At buti na lang at meron akong mga kaibigan na may share yung problem ko na dapat na share ko to kasi talaga pag nasa depression ka, hindi mo malalaman, hindi ka makakain, hindi ka makatulog, parang hindi ka makakonsentrate sa study mo. Napakahirap talaga pag nasa depression ka. Kaya how to move on, iniisip ko na lang na talagang hindi kami karapat-dapat sa isa't isa. He is not meant for me. Akala ko siya na kasi mabait, gwapo, matalino, parang nasa sa kanya na ang lahat. Pero kapag ka nasa isip mo na hindi pala kayo dapat sa isa't isa, naranasan mo ng how to let go your feeling and how to move on. The fourth one is learn to forgive him or learn to forget or forgive her. So lahat tayo ay nagkakamali din. So ang mga hayop nga, 4 na paa nagkakamali. Tayo pa kaya na 2 lang ang paa? Yes, nagkakamali din tayo. Kaya learn to forgive him or her. Yes, napakasakit talaga pag isipin mo na matatanggap mo yung ma-forgive mo yung tao kasi napakasakit at saka parang nasira mo ang buhay ng isang tao. Tapos forgiving, so nung nag-sorry siya sa akin, doon ko lang na-realize na ang Panginoon nga ay nakapagpapatawad, tayo pa kaya na yun lang. Tapos forgiving is the highest form of love. Kasi yung pagpapatawad ay isang napakataas na antas ng pagmamahal. Kasi pag mahal mong isang tao, natututo kang magpatawad. Kasi noon, hindi ko ako marunong magpatawad. Hatred is beyond my heart. Is beyond my control. I don't want to talk to him. I don't want to mingle with him. I don't want to see his face because I want to spank him. But then I realized na kapag ka nagpapatawad ka, gumagaan yung loob mo. Forgiving a person is not an easy task. Forgiving someone who hurt you is the hardest, the most difficult way. However, since ang Diyos nga ay nakapagpatawad, tayo pa kaya? At saka isipin na lang natin na ang karanasan natin ang nagiging best teacher in our life. Kasi the experience is the best teaching. Hindi mo kasi ma-realize ang isang lesson learned unless you have gone experiencing it. And then, forgiving a person is one way of controlling your feeling and then opening your feelings. Kasi pag hindi mo napapatawad ng isang tao, napakabigat ng iyong nararamdaman. Gusto mong umiyak pero hindi ka makaiyak. Gusto mong sabihin sa kanya lahat-lahat ng kalooban mo pero hindi mo masabi kasi i-ex mo na siya. Tapos, forgiving him is not an easy task, not an easy way, and the most difficult
thing to do. But then, moving on, forgiving is one way of moving on. So, kailangan marunong ka magpatawad, kailangan naintindihan mo kung bakit nagawa niya yon, at saka learn from your experience. So, kapag naka-learn ka na yung experience, doon mo malalaman na natututo ka palang magpatawad. Fifth one is meet new people. Kasi kapag nagmi-meet ka yung new people, new environment, yung mga environment na walang toxic people. Kasi yung palagi na-refresh yung sakit na nadarama mo. Kapag yung nasa paligid mo yung mga toxic people, yung mga bullying people. Kasi palagi mong nararamdaman, palagi mong nare-recall yung mga failures in your life, yung mga sakit na nadarama mo kapag kakasama mo ang mga toxic people. Alam mo yung mga toxic people, yun ang palaging nagbubuli sa'yo. Oh, ganyan, ano nangyari sa'yo? Oh, pikat, yan, sabi nila. Doon mo kasi kapag toxic people, yun yung mga people na hindi makaintindi sa iyong mga feelings. Meron kasi mga tao na parang taklis talaga, hindi nila nalalaman na napakasakit talaga ang sinasabi nila. Tapos ikaw pa na nag-hope na maka-move on, tapos maririnig mo pa na parang ina-underestimate ka ng mga tao, hindi nila nanaintindihan kasi ganyan ka daw. Tapos, iwasan mo sila. Meet new people. New people who are having a broad mind, who are positivism, yung nakakaintindi ng nararanasan mo kahit hindi nila naranasan. Yung mga tao na broad-minded, yung mataas yung mga pagtingin, may respeto sa'yo. Kasi kapag nandun ka sa mga tao, yung mga toxic people, bashers, kasi nowadays, there are a lot of bashers. Whatever our failures, whatever our weaknesses, kung ano man yung mga nagawa nating kasalanan, palagi nila yun nare-recall. Meeting new people, meaning to say, you should mingle with other people who have a kind heart, who have an understanding heart, and who are very optimistic. Seeing all the hardships in life in a positive way. Yun yung mga people na mga optimistic. Kasi, doon mo marirealize na kailangan mo sila. Meeting new people, yung mga people na nakaintindi sa iyo, yung mga tao na nakaintindi sa kalooban mo. Kasi hindi lahat ng tao nakaintindi. Hindi rin lahat ng tao na naranasan yung naranasan mo na depression. Kaya, doon kailangan mo magmingle sa mga tao na mga kind people, good-hearted, yung may malasakit sa kapwa, yung takot sa Panginoon, kasi yun yung mga tao na marunong mag-advise sa'yo. So, meeting new people is one way of moving on. Kasi kapag bago yung mga tao na nakikita mo, bago yung mga karanasan na na-experience mo, nalilimutan mo yung mga hardship, mga difficult times, yung mga lahat ng nararamdaman mo na masakit. Kasi, nakalimutan mo gradually yung taong nakapagsakit sa'yo. Kaya, learn to mingle with other people who are optimistic and people with a good, kind heart. The sixth one is always believe that there is someone there for you. So, palagi mong isipin na someone out there is always be there for you and someone is meant for you. So, kapag naranasan mong magiging broken-hearted, huwag mong isipin na ikaw na talaga ang hopeless sa mundo. Kasi lahat ng tayo, pinaglaalaanan tayo ng isang tao na bagay para sa atin. Lahat ng tao ay pinalalo ito ng Diyos na meron talaga mga tao na makakaintindi sa iyo na siya na talaga ang iyong panghabang buhay. Learn to be optimistic and always think of your mind that someone is there for you. Merong mga tao na nakakaintindi sa iyo, merong mga tao nandyan palagi sa iyo. And those are the people who believe in you, that you are having someone who is very special. Someone who will understand you, someone who will love you despite of all the things you've gone through. Kailangan na sa isip mo, sa buhay, sa iyong puso at sa kadamdamin na meron pang lang tao na nakalaan para sa iyo. Yung taong magmamahal sa iyo ng buong buo, yung taong mamahalin ka kahit ano or sino ka man sa mundong ito. Kung ano man ang iyong kalagayan sa buhay, kung ano man ang iyong natapos sa buhay, kung ano man ang dapat mong mapagbayabang sa buhay, kung ano man yon,
natatanggap yon ng taong someone there for you. So, kailangan na kapag na broken hearted ka, naranasan mong napakasakit talaga, yung betrayal, yung niloko ka, binigay mo ng lahat-lahat tapos niloko ka, always think that there is someone who is meant for you and there is someone better intended, and it is expected that you are going to push through. Kasi kapag mag-move on ka, kailangan isip mo na meron talagang taong nakalaan para sa'yo. Kaya kapag palagi mong isaisip na merong taong mayroong talagang taong nakalaan for you and for your future, time will heal the pain and time will come that talagang nakapag-move on ka na talaga. Last one is be good to them and set as a good example to them. Kahit na naranasan mo ng napakasakit talaga, yung inaaway ka na, yung ina-underestimate yung pagkatao mo, nilalait mo na lahat, ginawa mo na ang lahat pero sinasaktan ka pa rin, learn to be good to them. So whatever things, even though you're very hard, you have a broken hearted, learn to be good to them. Kasi learning to be good to them is one way of moving on. Kahit na they are harsh you, they are bullying at you, but then you should show that you really love them despite of everything. That is one way of having moving on. And setting aside a good example. Do not mind them, do not mind all the harsh things you have, the brutal words that you have heard, all the words, bad words that you have heard all over your environment, but learn to set as a good example. Kasi kapag you are acting as a good example and you are having a good, you are very good to them, then mapapahiya na sila. Kasi lahat ginawa mo, tapos ganyan pa rin sila, then they're not normal anymore. So, do not go down to their level. Kapag sinasaktan ka nila, kapag niluloko ka pa rin nila kahit na you are good to them and then they are really having harsh thing to you, then learn to be good to them and learn to be set as a good example. In this way, I am sure that you really have to move on. Sana ay mayroon kayong natutunan sa aking mga steps on how to move on, and see you guys for my next vlog, and have a good day. Powering on. I'm Yo